KG Travel nga vlogger. Mag-vlog kami din sa mga prutasan. Tanawon naton kung pila na subong ang presyo sa mga prutas sa subong December 29, 2022. So, update nyo kami sa pagtanaw sa mga prices ng aton mga prutas. Sila 120. Baka lang. Ini yan. 50 nga po lang. Masak. Muli subungan sitwasyon diri sa sidewalk sa prutasan na mo damo dili ka makalpit sa 29 pa lang ha. Ito sa pwesto ni Tiga ko. Ano nga lang sa pwesto ni Tiga? Ano kay nga lang sa pwesto? 175. Ano kay nga lang sa pwesto mo Tiga? Si GC mo. At kung mabuti mo Ilonggo sa CGC sa may Snart Ledesma Street sa ilang prutasan, kompleto gidila baligya ha. Halin sa pinakagamay nga prutas hasta sa pinakadako, kompleto sila sa mga bilog-bilog ng mga prutas ari ang mga gwapa nga taga-pantay kay taga-baligya. At to nakabudiya kag magbakal. Wala na nga mo katuan pa nga prutasan kay diri mismo kompleto na sila. One stop shop lang di sila. Amo ni subong sa sitwasyon diri sa Iloilo. Ito magtamo. Nan. Nan, hello ma'am. Ma'am nga, nagpapakal na kamo subong para maiwas sa gotok. Oh, hey boss, kapag gotok na eh. Kaya sa pag-obserban mo mahal subong or barato? Daw mo man Japon Okay lang Advance Happy New Year, ma'am. Happy New Year. Okay. Sige, ma'am. Enjoy shopping. Hi, ma'am. Dini mo pistol Gani, kina-promote ko gani. Hambal ko gani. Mapakal din sila sa imo. Hindi na sila magkanto sa lain. Kay kumpleto na kamo, di ba, ma'am? One-stop shop si ma'am. Ara, halin dito. Kumpleto na. Di malibot pa sila kay diri. Kumpleto na, di ba? Papa na mga gantay. Kompleto. Ato magwapo, kabantay. Sorry. Subscribe din si Ma'am. Ay, subscribe na ako. Tining mo pari ko. Tingyan ko lang sa likod. Ato sa Ari Galio. Ayaw po si Sir Avery Hambol. Nalagyo. Nalagyo na si Sir. Sir, hindi mo nalagyo, Sir. Sige ga. Grabe ka na pag-promote mo sa inyong pwesto. Damo pa ang Gani, oo. Sige. Malaw na naman. Nalibot kami, anay mama. Ari na, tanan, ari din nakita nyo. Langga, i-promote na, dali. Ari yung may subok sa Valeria. Ang amon nga prutas, CGC fruits. At mga muli sa Tartan fruits. Nice one. Okay. Na naman higaya. O baka pagin si ma'am, may silar na. Oo, amon na sa Valeria. Nice. Okay. Bakal na kamuti parato lang yan. May paman ka na kahon. O kanami sa mga fruit. Ay, alam. Nakita nyo man ako na liwat, sampol. Liwat. Tot. Ayos, thank you. Okay. Amuni ko ano kagamo ang syudad sa Iloilo subong nga 29 pa lang nga pizza ha. Paano nagit kun buwas nagit nga 30 na. So subong pa lang nga 29 bakal na kamo di sa sidewalk. Kay damo ika mo pilian. Araw ga tinutot-totot na mga turotot. PJ damo nagit ko na wakal. Gani. Ari kami duwa kami gakulab kami nga duwa. Kun kagamo sidewalk magamo man kami nga duwa. May diudo mo to, mo ko iti ayo. Nan. Wow. Tagpila na sir, tagpila? Isang kaset na 100? Direct na. Ato, Ano ang pinakabarato mo nga turutot? araw. Maninawa, anong gagmayo? Di tagpila na? 350. Ay, okay. Kaya ito kayo na gani ba? California. Sige ma'am, 100. Yes, Di na tuwa. California, 100 lang. Ako lang po. Tagpila nga imo turutot to? 20 lang man, 20. Tikon palki, mga tag
pulo. Bibaklon, may ano pa ged, may discount. Lang alang 20 ged. Gina-vlog ko ha para mabakal dala sa damo. Kadto na kamo di tag 20 lang. 20 lang, 20 lang. Pa niyo, tag pila pusel mo to. 80 lang ma'am, 80 dala na. Sige Ano mo si mo baligya. Ang gasto 50 lang niyo, 50. Tag 50 lang ni kuno ini 3.50. 3.50 mo ni Tara, sige, board lang ma'am. Mabalik lang kami diha. Sige ma'am. Ay, kita nawon mo ano namon ha, magpapabot namon oo. Wow. Okay, wow. Kung gusto niyo pag regalo nga mga relo, ala ha, sari lang di ha, 100 lang ang relo. Wow. 100 lang amo ni barato eh. Ay ma'am, din ba 50 ma'am? 50 lang na ma'am. Ay, iniho ang isa ma'am. 3.50. Wow, barato. Ara ma'am, may pag 50 out na ma'am. Yun din? 50 lang ka. 50 ang pares 50 tanan sa kamares. Sa mga nagapangita pang regalo nga manog New Year na kadto kamo di kay ma'am ara tandaan niyo tsura niya tag 50 lang niya baligya. Sapatos yung mga tagpila. Ari lang ka. Sapatos mo niya tagpila. Depende ma'am, tempera. Depende sa size. Sapatos di pandak. Hindi mo makita stubang initap. Gani tama. Ara mama mo naman na mama ba? Mangot ko na ma'am. Ang Gwapo. Tarotot ma'am. Oo, tagpila. Tuwa akong tarotot ma'am, ang isa lang ibaligya ta ma'am. Cover ako niya barato at roto tari tag 3.50 lang niya. Aring kabaligya gwapo. Uya. Actually matultulan nyo gid siya kay sa tubang sa sang unit up. Tatuan nyo lang di siya ha. Hindi mo magyuya. Okay na. Bye. Hindi mo magyuya. PJ damo na imo da. Damo pa walang pinya ni mamo. Wow. Amo ni ka crowded ang iligo sa sige bijuhan Go! Nanalagyo ka mo! Okay. Hindi mo ano din yung ng malakas. Butong tao. Para makita, give niya kagor mo ni kagbutok. Muni kagbutok! Hari kita din sa sinima. Muni kagbutok ang mga tao sa buong. Magwa na kami din magwa. Kanamit ko daw makauna ko ba? Wow! Tamo! Ang mga turutot ko ba ba? Plastic ka na kayo. Medyo. Subong ka, gutok ang tao. Sa 29 pa lang na ha. How much more boss? Muna yan nag-rush. Rushing. Nga, go sa New Year. Ay, pull mo tatali ka na kayo sa
Kapoy. Gawin daw shopping kami diri sa sidewalk ni PJ. Dahil take yan na itong anay dayaw. Sakto. O pati, basta pila na ta? Site. Isa? Oo. Anamit ah. Ay. Kami dito sa PJ. Itabok na kami. Ari kami di Ari kami di sa building namin. Makadto na kami to sa may Plaza Libertad banda. Sa diri nga park, hindi na masyado damo ang nagabaligya. Kagway nagawa tao nga nagapamakal. Kagway nagawa baligya yung sidewalk. Mga shop, hindi na diriya. Nga baligya nga nakaset na ng mga fruit. Butta. Pagpila na i-set ninyo to? Mamangkot ng ako. Pagpila na to? 400. Oh, 400 na namin na oh. Kompleto na. Kompleto na no? 13 bros na. Dire sila sa tubang sakwan. Saksam. So, kantuan nyo lang tila baligya. Lamang ita pa kamo problema. Kaya na kompleto na no? Bakal na lang kamo kang irigalo. Sige. Kalang ako. Correct. Hindi, amo na 30, amo na 60 na diyang gagmayo ang dagko. Kapin ako dito, gas na mo. Ari kita di sa gabaligya nga sa mga prutas. Oh, kompleto sila nga baligya pati wine gabaligya sila. Kita nyo ni wine ni ma'am na wine. Pag mga kakanin gabaligya man sila kompleto, almost kompleto sila. Hi. Nari di sa mga gabaligya prutasan. Diri banda kita sa may Rose Pharmacy sa may Esna. Ano na di? Snart. Jimbasa. Oh, Jimbasa na. Oh, thank you, Sir Jimbasa. Nagali. Damo ka di pilihan nga pwesto, hindi lang isa, kundi damo di dyan. Oo. Nagpapadainin ang rubber. Ari na akong friend oh. Hi, ang vlogger ko nga friend. Happy New Year! Hello! Introducing my friend John Liciliano and of course JP. Inside JP. Gani. O, introduce na JP mo. Vlogs. Jep. Nauya na siya. Isa pag ikahuloy-on man. Ikaw na lang yan. Kabalan ako nga daan. Oh, correct. Kabalan ako dito sa pamaligya. Di, huwag na ako auya. Subscribe nyo ko mga amigo ha. Maluwi ka mo sa ako para maduwagan mo subscriber ko. Kita nyo ko di baklan yung mga ko ay para makabinta man ko. Ilihog lang ko subscribe sa ako niya channel John Liciliano. Ang ako niya channel nakakanta-kanta ko. Kabaligya kung ano lang da makita ko kung mabidyoan ko pwede ko na nga i-upload sa YouTube ko. Lihog lang to da mga friend Ayos Amo na yung baligya ko. Amo na yung baligya ko. May mga paho man ko di Ari bakala ka mo di Ay, Diyos ko. Ulit naman. Sadya Video da. So guys, good afternoon sa lahat. Nandito tayo sa UCT. Kasama ko ngayon si Melanie Dracela. So, supportahan yung kanyang YouTube channel. So, subscribe ay kailangan maka-noy kayo sa kanyang videos. And also me guys, inside PJ Travel. And also kay Kuya John Liciliano. And sa lahat ng mga viewers and subscribers, maraming salamat sa pag-watch and support sa aming channel. And sana maging kita-kita tayo sa next year, 2023 guys. And advance Happy New Year sa inyo and stay safe and God bless. Goodbye and Happy New Year guys! May hapon sa tanan sa mga Ilonggo na nga nagatanaw sa akong vlog. Ari ako di subong sa akong niya friend na si John Liciliano. Vlogger ni siya, kindly subscribe sa iya channel. Kanta-kanta ni siya iya vlog because nga kanami yung boses na. Then, promote ko man ang Inside GP Travel. Ang isa ko ka-friend nga nag-vlog about mga festival, mga pantat, mga kasag festival. So don't forget, subscribe Inside GP Travel and John Liciliano Vlog. And of course, Melanie Vaccinella. So that's it for today guys. Hope you enjoy.
Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. See you on my next vlog. Advance Happy New Year, everyone. Bye! Gwapo, lakate! Bao, nakita ko nga ako niya. Ako na miga sa akong vlog sa una. Baklan ko siya sa Turotot. Yehey, arin na lang daw. Tiyambal na, i-promote na mo Turotot, ti. Tugangin na lang isa pala para puno na lang. Bisayang Dako TV. Ho, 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 ho.